So, hi guys! Welcome to Mary Rose TV. So, sa ngayon guys, may gusto ko ng gagawa tayo ng makeup tutorial. So sisimulan na natin. Susunod itong DYS matte. So, hindi ito medyo kulay, may pagka-orange. So, lagay din natin para hindi siya medyo halata. So, yan. Para sa kilay kasi nandiyan na. Ilagyan ko na lang para hindi siya masyadong mahilig kasi akong maglagay sa kilay ng drawing sa kilay. Kaya yan. So, lalagyan din natin dito para hindi siya masyadong. So, susunod natin gagawin ay yung lalagay ko dito yung anong color ang gusto ko to. So, pipiliin ko ay yung medyo dark. Hindi. Yung ito. So, ayan na. Tapos ko nalagyan to. Kasi gusto ko yung highlight lang. Hindi medyo pamakapal na makeup. So, susunod kong ilalagay ay yung hindi pa pala. So, susunod ko ito ilalagay dito sa taas. This is the most time that we've ever spent together since ever. What are you saying, son? That boy learned to drive a car with machine guns on it. I had a helicopter you could fit in a knapsack. What about the Swedish nanny built? Maybe you can smell it, but I didn't hire her. She stayed on until you were 24. So, hindi siya masyadong makapal kasi light lang yung pinail. So, susunod kong ilalagay yung Deep Block Eyeliner. So, ilagay ko siya dito kasi gusto ko nag-makeup para sa dito. So, ito muna. Ito na ang susunod ko. So, okay.
21st, only on Fox Movies. For years, people have said Hollywood elites live in a bubble. So, ayan na. So, isusunod ko ay yung peloka. So, ayan na. So, una natin gagawin ay yung Super Tay Makeup for 24 hours. So, lagyan natin sa mukha natin. So, ito. So, kailangan lang kauntiin para hindi masyadong kumalat. So, ito. So, walang brush. So, ito na lang muna. So, ito na. Meron na akong para sa mukha. Kakauntiin lang natin para hindi masyadong So, lalagyan muna natin yung nasa leeg para hindi masyado. So, yan na. Medyo puti na yung mukha ko. It's not. Just don't tell me when we help you out, alright? So, ayun na. Tapos na ako sa Tapos na ako sa Super Stay Makeup for 24 hours. So, sunod natin So, guys, hindi to, ito pang highlight na ito ng highlight na ito ng makeup highlight lang po ito. Hindi po ito yung So, so, ayan na. Nilagay ko na yung peloka. So, ang susunod ay magba-blush on ako. So, magba-blush on. So, yung kulay, dalawa sa blush on kasi, dalawa yung nasa color dito. So, yung light, yung pink or yung medyo gatas na color. So, yung pipiliin ko yung pink. So, yun. So, medyo hindi siya so, hindi siya masyadong sa camera, sa video, pero ang light.
Ayan. So, nakapag-blush on ako. So, ang isusunod ko yung, ano, so, isusunod ko yung lipstick na gusto ko. So, lipstick na gusto ko ay yung Maybelline Montreal. So, tapos ko nilagay kaya para shiny siya, nilagyan ko siya ng ano. So, ayun na yung effect. So, gusto ko sana yung pink, kaso ano kasi, kaya red na lang nilagay ko. Pero, okay lang naman yan. Lipstick lang naman yung Maybelline. So, hinamon.